mamamatay na ito sila kapag maginaw. So kahit ganyan, at least nakakain tayo ng maraming sitaw. Guys, hi guys! So galing ako sa labas, maginaw-ginaw na, pero hindi okay yung pakiramdam ko. Init po ako mga loves, init yung pakiramdam ko ngayon, and then sakit yung ulo ko. Pero galing ako sa labas, nag-cut. Tingnan yung suot niyo yung uniform ko. And I think, basta iba-iba yung pakiramdam ko ngayon. Init yung katawan ko, and hindi lang, and then ang ulo ko masakit. So, pero andun pa rin ako sa labas, nag-waliw. Nag-cut ng damo. At saka pagkatapos kumain kasi nagutom. And then pagkatapos nito, mag-weedwalk na naman ako mga loves. Yung mga sa gilid-gilid na hindi makat ng ating lawnmower, i-weedwalk ko kasi alam nyo na. So ngayon mga loves, mag-weedwalk lang ako, no. Kailangan ko lang itong i-on. Kahit malkunti na lang yung gas, pero i-try pa rin natin. Dagdagan na lang natin mamaya. Wala na namang gas. So, mag-ano tayo? Maglagay ng gas sa ating machine. Alam niyo mga loves, ay itong mga pinagagawa ko, mahirap talaga siyang gawin. Lalo na sa mga babae. Nasa tao lang talaga yan, no? Kapag sanay ka sa mga gawain ganito, mga babibigat, mga panlalaki. Sanayan lang talaga yan. At ako naman, lumaki talaga ako sa bukid. Kaya yun, sumakit ang katawan. Charot, grabe, may lagnat ata ito. Naluya ko. Mag-ano muna ako din. Mag-blow. Ito. Yan ito. Mag-ano ng mga damo. Kasi kapag hindi mo, nag-ano sila ba, nagdapon o nagtapok. So, muro silang isilhig para mo isilhig sila nito. Ang ganda nito mga loves. Maganda ito sa bukirin. Kahit mga kapitbahay mo, pwede mo sikap tayo sa ating garden mga loves. Itong ating garden, malapit na siyang kasi maginaw na. So, kaya itong talong na ito parang hindi masaya dahil sa nilagay natin siya dito. Pero ang talong pala kapag sa lupa talaga siya itatanim mga loves, ito yung mangyayari. Kapag sa lupa, dito ang dami pang bunga, oh. And then nagsanga-sanga siya. Look, nagsanga. Look, ang daming sanga. Look, ito ang daming sanga, oh. At nagbunga pa siya. Uy, may bunga pa dito. Pero ang ating malunggay is humahaba. Look, masaya yung ating malunggay mga loves. So, hindi ko alam kung paano ito malakas na yung kanyang puno. Kailangan ko itong secure mga loves para hindi siya matumba. No? So, yun. Humahaba na siya. So, maginaw na mga next month, ipasok ko na to sa loob ng bahay. Kasi hindi na niya kaya, I think. Kasi siya, matutumba ito ba? Dito tayo sa isa nating garden. Ito mga loves, ang saya. Nagtubo na naman siya. Kailangan ko na naman itong harvestin. Look. Ito siya. Look, nagtubo na naman ang ating garden. Pahabain ko ito. And then, i-harvest ko. And then, yan. Masaya pala talaga ang light green. At saka, maganda siya kasi mabilis magbunga. Ang dark green, para siyang mahina. Ano yung nagsasalita? Sino yung nagsasalita? So, yun, ang saya-saya lang. At ito mga loves, ang saya. O, tignan nyo. Kamatis. Ang daming kamatis mga loves. Papunta doon sa taas, oh. Papunta doon, kamatis. O, diba? Ito yung,
grape tomato. Ang saya niya mga loves. Kunin natin yung mga ganito kasi kumukuha ito ng sustansya. Yeah. Pero ang dark green mga loves, parang ang hina niya. Look, ang hina. Pero ang dami pa namang in-order ko. Look, ang hina niyang tumubo. Mahina. Look. Mga mahihina siya. At saka yung ating kamatis na malaki, wala na masyadong bunga. Look. Wala na. Ang ito na lang. Grape tomato na lang yung marami. Pero ang saya po. Kahit malapit na itong matapos kasi fall na ba, maginaw na. So mamatay na ito sila kapag maginaw. So kahit ganyan, at least nakakain tayo ng maraming sitaw. Look. Maraming sitaw mga loves, nakakain tayo. At may mga tubo pa siya magbunga pa ito. So hopefully hanggang October makaharvest pa tayo nito. Yeah. So, I don't know kung kasi ang ating namamatay na siya. So kunin ko na ito sila dahan-dahan kasi pangit tignan or loko naman ating cucumber. Pero dito okay pa siya, may bunga pa nga so kailangan ko pang mag-harvest. May twin mga loves may twin palakihin natin yan. May twin dyan. Ito, saan ito punta? Dito ka punta. Huwag kayong dyan. Dyan ka. Dito ka, dito. Dyan. So yan, ito yung ating garden. Next year talaga maganda yung ating garden. Alam niyo bakit? Puro po string beans yung kulok. Ang ganda mga loves. Tignan niyo, may mga tubo. Ang gandang tignan. Yun. Ay, nagkurog ang akong kamay. Nanginginig dahil sa sa yung pakiramdam ko. And then, tapos na tayo. Tapos na akong naglinis. Dito din Dito din tapos na. Dagdagan natin yan. Kasi maganda pala talaga ganyan Puro sitaw ba? Sitaw na lang yung ko niya. Magbenta ako. Magbenta ako next year. May nagsabi pala sa akin na ibinta ko daw, hindi ko daw ipamigay. Pwede man magbinta ako, no? Pero mas mabuting magbigay kaysa magbinta. Kay maraming mga Pinoy na may mga Pinoy na walang garden. And then masaya kapag mabigyan ng mga gulay na talagang organic. At saka yung gulay na sa atin. Tingnan nyo. Ang linis-linis na ng aking paligid. Linis. Sarap din. Mahangin. Ang sarap sa feeling. Okay, isecure ko muna natin itong ating malunggay mga loves. Kung taga-probinsya ka, andin dito ka sa abroad, ang sarap na feeling din kapag meron kang ganito walis na ganito talaga. Kasi ito yung nakasanayan sa atin. Morning at saka hapon, maglilinis sa paligid para magpaaso, para mawala yung lamok. But anyway, thank you for watching. Kita-kits next time.